everyone! Welcome back to our channel. Ngayon guys, ang ituturo ko sa inyo, how to get Instagram profile link or how to copy your Instagram link in 2 ways. Kasi guys, gumawa ako ng Instagram ko, hindi ko makita yung link niya. So, nag-research ako kung paano siya makuha. Punta tayo ng Instagram natin. Punta tayo sa settings, dun sa 3 line. Kahit punta ka ng settings, hindi mo siya makita. Kahit punta ka dito, may nakalagay na link accounts. Ayun. So, kahit punta ka man dito sa mga to, hindi mo siya makikita. So, ituturo ko siya kung paano. Okay? Exit tayo sa Instagram ko. Punta tayo ng Chrome. Tapos, i-type natin yung www.instagram.com. Then, search. Okay. Tapos, lilitaw siyang ganyan. Mag-login tayo. Ilagay nyo yung email address nyo at saka yung password. Tapos, nakalagay na yung akin. Login tayo. Save info, not now. So, ayan guys. Add to home screen, cancel. So, ayan guys ang Instagram ko. Ngayon, paano natin makikita yung link niya o URL? Okay guys, punta tayo dun sa baba. Hit natin yung picture natin sa baba. Ito yon. Hit natin to. Ayun. Tapos, makikita nyo sa taas yung link nyo. Press nyo lang to guys. Tapos, ayun. I-copy nyo lang dun sa mga square na yon. Ayun. Tapos, ayun. Copy na lang siya nun. Okay? Or, yung second way natin guys, exit tayo dito. Exit tayo sa Instagram. So, punta tayo ng Instagram natin. Second way natin to, okay? Tapos, punta tayo sa profile. Edit profile. I-copy natin yung username natin. Okay? Ayun, copy. Tapos, exit tayo. Punta tayo ulit ng Chrome. I-type naman natin yung https://www.instagram.com. Ayun. Tapos, lagyan nyo ng slash. Tapos, i-copy paste nyo dito sa dulo niya. Yung kinopy nyo sa Instagram nyo. I-paste nyo yung username nyo. Tapos, search or go. Search nyo yan. Lilitaw na yung Instagram nyo. Okay? Basta kung gusto nyong makita yung link nyo, i-type nyo lang yung https://www.instagram/ tapos yung username nyo. Ganun yung second way. Okay guys? Ganun lang kadaling makopy yung ating link. Or punta din kayo sa 3 dot. Tapos, nakikita nyo yung share. Ayun. Pwede nyo rin siyang i-share doon. Okay? Copy to clipboard. Nakita nyo yun, guys? Nakita nyo yun? Copy to clipboard. Yun sa baba. Okay? Ganun lang siya kadali, guys. Sana nakatulong ako sa inyo sa mga naghahanap ng link ng Instagram nila. Okay? Thank you for watching, guys. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell
para updated kayo sa mga aking tutorial na na-experience lagi na sinishare ko. Okay? Salamat po. Bye!